lang kung ano pa man yung sinasabi ng pangalan dyan. Pero andito na tayo ngayon. Super duper dami na mga pilihin dyan. Bita natin. O mayaman daw eh, mayamanin daw. Okay, lesson learned. Pag pupunta ka dito, kayo lang. Ako lang at si mama. Kasi pag si mama, si papa, at yung asawa ko, alam mo na, wala tayong mabibili guys. True. Puro negative comments.
dragon fruit nagsabi kahapon. Kuya, 245 sa piraso. Balik ko doon. Kinanalo, mura lang daw ang dragon fruit doon. Pabili tayo sa mga Cavite. Bye, Mom.